umuulan mga kamot-mot at kaya dito lang tayo sa loob ng sasakyan. Yan yung bundok at nasa Masukal po tayo na area. Yan ang mga kamot-mot, medyo madilim ang kalangitan. Right. Yan po mga kamot-mot, tayo nag-ayos na ng gamit at ikakarga dito at di pa yan siya nakaayos mga kamot-mot, mamaya pa dahil may kukunin pang buta dyan si Marge at saka na natin mamaya na natin yan siya ayusin pag magkakuha na si Marge ng buta, right mga kamot-mot. Ayan, at tayo'y magbibihis din at para makaligo na tayo. Yan po mga kamot-mot. Right, mamaya na lang uli mga kamot-mot. Yo, what's up mga kamot-mot? Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga at maayong buntag ninyong tanan. At panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga kamot-mot. Maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan nyo naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan man kami magpunta, ako magpunta at lagi po akong ligtas at hindi niyo po kami binabayaan at lagi po kayong nandyan sa aming paligid. At maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Right mga kamot-mot, at ngayon ay andito pa rin tayo sa North Wave Resort at tayo'y mag-ayos-ayos na ay tayo'y alis na dito mamaya-maya at kami ay pupunta na ng dadaan kami ng municipal ng Bugalyon mga kamot-mot at diretso kami ng pagkatapos ng municipal ng Bugalyon mga kamot-mot ay kami didiretso ng Buda Resort at doon po ang kanilang ka-meeting. May ka-meeting po sila doon, may kakausapin at may pagtagpuin. At yun na nga po, tayo'y dito pa lang at nandito pa sa North Wave Resort. Yan po mga kamot-mot ang North Wave Resort. Ayan. At yan po ang paligid ng North Wave Resort. At tayo iikot muli dito sa paligid ng North Wave Resort. Yan po mga kamot-mot, at tayo'y mag-aayos maya-maya kunti o ating ayusin uli yung ating karga, ating nasa loob ng sasakyan. Yan po, andito tayo. Yan po. Yung mga kubo-kubo. Good morning kuya. Morning po. Maya-maya po alis na po kami. Opo. Good morning oh. Sunod na lang po na kuan. Balik kayo dito. Sunod kung ako pa makasama. May ano pa naman yan, may ano pa kami, may mga gagawin pa. Oo. At mamaya punta kami ng punta kami ng Aguilar. Ngayon. Mamaya. Thank you ulit. Sige po, sige po. Mag-deliver din ako ng itlog. Mag-deliver ka ngayon? Oo. Sige po kaya. Ni Charles, wala na kami dito mamaya. Wala na kami. Sige po. Salamat sige uli. Po, maraming salamat uli. Sana makabalik uli. Makakabalik pa yan, balik-balik pa yan dito. Sige po, okay po. Okay po. Salamat sa lahat. Yan po mga kamot-mot, yun po yung may-ari ng North Wave Resort. At yung ibang gamit dito ay atin ng dadalhin, atin ng nakalimutan ko pa yung susi ng sasakyan, anak.
Yan po mga kamotmot. At muli, magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga subscribers. Good morning po sa inyong lahat. Right? Miga love shoutout po. Kalimutan ko po yung susi mga kamotmot. Kalimutan ko at ating tingnan ulit dito kung meron pa ba tayong naiiwan na mga kung ano-anong gamit. Ayan po, wala na po dito. Ayan ang aming, dito po kami nagluluto sa area na ito. At yun nga mga kamotmot, at kukunin ko yung susi. Nakalimutan ko yung susi. Dito tayo dadaan sa shortcut. May shortcut dito mga kamotmot eh. Yan o. May shortcutan kami ditong dinadaanan kasi kay Sungkay sa iikot ka doon. O, di ba? Nandito na tayo sa shortcut. Medyo ilang araw na po tong sipon natin mga kamotmot. Ayan, kunin natin susi. Nakalimutan ang susi ng kapalaran. Ayan, sana may susi ng ating sasakyan. At ito, right. Good morning mga kamatmot. Magandang umaga po sa inyong lahat. At tayo silip tayo dito sa palaya na ito. Ayan po, good morning sa inyong lahat mga kamatmot. Yan po mga kamatmot, tayo ay mag-aayos ng paglagay ng mga buta at tatalian na rin to natin siya mga kamotmot. At sige po mga manood lang po kayo dyan mga kamotmot. Alright.
ayos na. At ito'y ating ilalagay na din eh. Right. Yup. Tapos na natin pinasok yung mga buta, mga kamotmot. Ngayon ay ayusin natin at itatali na naman natin itong mga kamotmot. Right. Yay. Ayan o. Tapos, watch and learn.
Yan po mga kamatmot, tapos na. Lagyan na lang natin ng net para di siya po mga katot, mamaya muli. Bye bye. Yan po mga kamatmot, tapos na. Nalagyan na po natin ng tali, trapal, at nilagyan na rin ito natin, ito net, may net na yan mga kamatmot, sigurado na yan, at posible pa kung ano na yan mga kamatmot. Yan po, ha? Oo, andyan na lahat, kumpleto na yan. Ay, at maliligo na tayo. Tapos na yan, ligo na lang. Malis na yata sila Charles Maganda sila alis. Nandito sila kanina. Ayan po mga kamatmot, at okay na yan. Ibig ko ba tayo mamaya dito? Ewan ko, saan ba tayo didiretso? Iisip ko nga kung didiretso tayo ng Buda. Yung Buda kasi alas 2 pa ang bukas. Kasi ito nga, isipin mo, hindi mo tayo siguro tatagalan 1 oras, 3 oras doon. Tapos mo na. Hindi pwede. Dito muna tayo magpahinga bago pumunta ng Buda. Pero okay naman sa kanila yun. Okay naman. Sino? Sunset? Dito. Pwede naman ng ngayon. Itong araw na to. Okay. Balik tayo. Bago na naman i-impact yung mga Ayan, at babalik pa pala kami dito mga kamatmot. Penalkal yung ano? Ha? Dogs. Yung mga pusa. Hindi ba walang natira dito? Ha? Wala natira sa kanila dito? Meron siguro yan. Ayan. Pala ko naman. Ayan na, ligo na tayo. Maligo na tayo mga kamotmot. At tapos na tayo mag ligpit. At babalik pa pala kami dito kasi ang Buda ay alas 2 pa magbubukas. Kaya yan, sigurado babalik tayo dito mga kamotmot. Right? At kaya against the light. Diyan na tayo. Balikan tayo dito sa ating kwarto. Tayo ay maliligo na, tayo pinapawisan na Aray. Yan.
kamatmot ang paligid ng Buddha. Against the light dyan. Alright, dito na tayo. Ayan po, maliligo na tayo mga kamatmot at pahinga lang sandali. Right, dito na tayo muna. Yo mga kamatmot, at tayo'y nakaready na at mag-take out ano na kami, alis na po kami dito mga kamatmot at lilipat kami sa bago kami lilipat, dadaan muna kami ng municipal ng Bugalyon mga kamatmot, at katapos nun didiretso kami ng, depende na lang siguro mga kamatmot, pagkatapos ng Bugalyon Municipal didiretso kami ng Aguilar Municipal, at bago babalik dito sa lilipat kami sa Buddha Resort mga kamatmot, at doon po kasi yung meeting place nila ng aming clients, at doon po sila mag-uusap, at kaya kami lilipat sa Buddha Resort mga kamatmot. Alright, at ito na, naka-ready na, ready to go na kami. At yan si Mart ng computer, laptop yan, at po tayo yung sasakyan andyan na po, nakapalamig na po yan, ready na po tayo. Pwede kayong isali? Ha? Pwede yan. Ito po sila, Mrs. ni Boss Charles, mga anak, at sinong pangalan nito? Kiana. Yan, yan po sila po mga kamatmot. Sige po, bye-bye po sa susunod pagbabalik. Sige po. Right. Yan po mga kamatmot, at dito na tayo. Mamaya konti, initin lang namin si Marge at kami aalis na, at ikutin natin uli yung North Web. Ayan, at ikutin natin tong North Web. Ayan po mga kamatmot, ito po yung paligid, ito po yung labas ng North Web. Ayan o, maraming kalamansi. Yan po ang paligid ng North Web Resort sa labas. Ayan po, may mga halaman. Ito po, at ayan o, ito po yung North Web. Yan, ito po yung gate nila. Ayan po. Right. At kita-kits na lang tayo. Kita-kits na lang po tayo mga kamatmot sa aming pupuntahan. At dito na lang po tayo. Mamaya muli. Bye-bye. Yo, what's up mga kamatmot? Magandang umaga po. Andito tayo ngayon sa likod ng munisipyo ng Bugalyon, at ando na sila Mark at Margie sa City Hall Municipal. At po, marami pong mga dito, marami pong mga estudyante dito. Ayan po, at ayan, ito yung paligid ng munisipyo ng Bugalyon. Ayan po, mga building dito. At yan na nga po mga kamatmot, dito tayo ngayon at naghintay sa kanila, at kung anong oras sila matatapos doon, kung tatawagan nila tayo, iti-text mga kamatmot. Dito po tayo ngayon, at mayroong gym doon. Yan o mga kamatmot, eskwelahan pala yung area na yun mga kamatmot, yung doon eskwelahan pala yun, nandun pala yung eskwelahan. Right, at ito yung ating sasakyan, at yung mga karga natin nandiyan na, nakatali na yan, wala nang tanggalan yan mga kamatmot. Pag ano na lang yan, pag uwi natin. Pagkatapos dito mga kamatmot, kami ay pupunta sa Buddha Resort, at doon kami mag-stay hanggang mamayang gabi o hanggang bukas.
At depende sa kung ano man ang ilang mapag-uusapan ni Sir Benji. At kung didiretso ba kami ng Aguilar, Pangasinan, depende po kung ano po ang pag-uusapan nila mga kamot-mot, right? At dito lang po tayo hintay. Okay, right mga kamot-mot?